Magandang umaga mga ka-nature lover. Kung inyo napapansin po, nandito po tayo ngayon sa Dalampasigan. Yes po, dahil papakita ko po sa inyo ang masamang panahon po ngayon dito po sa baybayin po ng Calaca, Batangas. Dito po tayo ngayon sa Aplaya. Kung napapansin nyo po, yan po, malakas po yung hangin at makulimlim po yung mga kalangitan. At kung nakikita nyo po ang dagat ay yan, medyo malaki-laki po yung alon na yan at malabo po yung tubig niya dahil po sa hampas po ng tubig. At ang bagyo pala ay si Glory. Kaya kahit wala pong gaano signal po dito sa Batangas, napapasama na rin po sa masamang panahon dahil po sa habagat. Ayan. Kaya kinunan ko po siya ng video para mapansin niyo po at update ko sa inyo na ang Aplaya po ng Calaca, Batangas, hindi naman po siya masyadong malakas po ang epekto dito ng bagyo. Yan po ay yung barko po ay minto po dahil hindi na po siya umalis, baka sabi ko magagano sa kanya, kaya palipas mo na po ng mga ulat. Ayan o, at makikita po natin ang lakas po ng hangin dahil gumagalaw po yung dahil po ng niyog. At hindi naman po siya nakakatakot dahil kahit paano parang normal lang sa kasama rin kong habagat. Medyo malakas na nga ulan dito dahil bagyo po. Kaya maraming salamat sa inyo dahil paano susubaybayan nyo ang aking vlog. Shout out lang pala dyan sa aking mga fans